always number one. DCGB 729 kHz. Enot sa Bareta, Enot sa Gabos. Ang tamang oras sa Radyo DZGB, 2 minutos makalihis na alas 3 nin pagkahapon. Halik sa DCGB Newsbase, ang pinakahuring bareta, oras-oras. Nagpaabot nin pagbati si Presidente Rodrigo Duterte sa publiko kasabay kan selebrasyon kan mga namamanwaan sa 1986 na People Power Revolution. Sa ipinaluwas na payag kan palasyo, sinabi kan Presidente na lugod magserbing adal ang mga lakdang na ginibo kan mga Pilipino kaito para mamantinir ang pagkakaigwan ng demokrasya sa nasyon kontra sa siisay man na gustong tapuson na ini. Nagdagpa kan Presidente magayon na paghurop-huropan ang pangyayari kan kakusugan kan People Power Revolution tanganing mabuhay ang paglaom kan publiko na sabay-sabay iangata ang nasyon. Sa huri, tinauwanin doon kan Presidente na ang pagtarabangan kan lambang saro, paniguradong makakatabang sa nasyon para sa magayon na futuro kan mga masunod na henerasyon. Yan ang pangalas 3 na bareta, halig di sa DZGB News Base. Ako po si Angel Mustaza. Ini hatod sa Indo kan mga minasunod. Bear Brand Powdered Milk Drink. Bear Brand Powdered Milk Drink. Tibay mas abot kaya na. Mag Bear Brand araw-araw. Red Horse. Lakas ng tama pero di wasak. Rexidol Forte. Lakas banat sa apat. Maggie Supreme Sarap. Going Supreme Sarap ang bawat lutuin. Cobra Energy Drink. Cobra Energy Drink. Angat ang lakas mo. Neurobion. Neurobion. Helping true heroes by nourishing nerves. Vitamins B1, B6, B12 is the generic name of Neurobion. If symptoms persist, consult your doctor. Nescafe Creamy White. May rollback sa Nescafe Twin Pack. Biogesic Tablet. Paracetamol Biogesic. Sa sakit ng ulo at lagnat, ang galing ng alagang Biogesic. Nido 3 Plus. Todo Protect your 3 Plus toddler with Nido 3 Plus. Todo sa proteksyon and sustansya sa presyong di todo. Nido 3 Plus yan. Sa indong nadamo, ang pinakahuring bareta, oras-oras sa DZGB. May iba't ibang karamdaman ka ba gaya ng high blood pressure, diabetes, sakit sa puso, sa kidney, sa atay, may myoma, na stroke, may gallstones, cancer at marami pang iba? Ang Amazing 4 ng Miracle Health Corporation ang subukan mo. Makakatulong dahil mula ito sa epektibong Amazing Trio at mas lalo pang pinalakas dahil sa Mega 1 na mayroong 21 sangkap. Subok ng nagpapalakas ng immune system at marami na ang mga natulungan na mayroong iba't ibang karamdaman. Huwag nang patagalin pa. At magpakonsulta. Maaaring pumunta kay Doc Joey Bitito sa Barangay 18, Cabangan West, Legazpi City, kaharap lang ng Bangko Sentral ng Pilipinas. O tumawag sa 0998-975-8121 or 0917-853-8933 para sa free consultation sa natural medicine. Mapapanood din ang serbisyong natural, kalusugan at bayanihan sa YouTube channel at sa Facebook page na Doc Joey Bitito. Alas 3 na. Oras ng I-text mo, i-upload mo, i-chat mo. pinky-on mo sa DZGB. Kaiba ang lalaking hindi inuumaga. Mga impormasyon asin pangyayari sa palibot mo. Ipapinki mo kay Henry M. sa DZGB. Mga istorya nin karahayan asin naginibuan. I-share mo, pinky-on mo sa DZGB. Pinky-on mo! Maray na hapon. Hi. Sa mga parantabay, kang programa na pingkiyon ko niya na paggahapon. Mga babayi, mga lalaki na mga magayonon, buda mga pugion, kasarabay ng mga lalaki na mga maedadon. Paminsan mga tugang, may mga babayi man na mga maedad-edad, may mga balo na mga seksihon. Ikaw man tabi kitang mga paradangog na mga makura dito, sining man mga tugang, anibatabi, mga silinjohon. May mga paradangog na talagang gurang-gurangon, ikaw man kigururangon, may arakion. Inuli na nga ni, kan sinabi ng sitwasyon, kami
tabi nagangayo-ngayo sa nagabos ng mga prontabay sa programang Pingyo. Nakita nanggad mga tugang de makalingaw kan magsunod sa tama na protocol tang COVID hanggang sa ngunyan maringison. Pata na nga ng bareta sa lado nasyonal, 3rd quarter pa da hanggang 4th quarter ang COVID makapuo na magburbakuna sa tuyang kapalibutan mga Pilipino hali sa ibang nasyon. Bata kita garin ang basana kan ibang nasyon na mga mayamanon kaya mga tugang anbay ang baksinta halo yung tabi na magabot sa tuyang nasyon. Kaya ninhuli na nga ni kan mga siring na bagay ang gigibuhon ta pagarayunan sa napunin kiray o mga kiray na pigtitriman, mga kiray na mga mahibogon, mga kiray na mga manipison, bata sabi bagakan mga gurang pag ang kiray dang mahibogon. Igwa databi ang kisinyalis may kapariho ng gad nagaringi pariho man ngayang minaitomon. Totoo man yan. Totoo man yan ang bareta na yan na pag ang kiray dang mahibog, gari arugan, basta. Di ba? May dadangog ka mukha na bareta. Ikaw kamukan mga tugang na nadangog na interpretasyon na ang kiray dapag mahibugon binda basta may akong nadangog mga arog kaya di ba buda da aram nindo ang mga sinyalis daa asin manifestasyon sa lawas in tao igwa da iyan mga tugang ki mga gustong sabihon sabi kan mga gurang kan mga nakaaging panahon kan mga nakaaging panahon kaya po mga tugang sa tuyang iling-ilingon asin atid-atido at magsulog ng gad mga tugang kan mga bagay-bagay na mga kinabanon kaya ang gigibuhon tangon yan tan mga pandok taday mambaga na iling kimaray minari lipstick nga ni ki mga magayonon pero tabi ni manailing kaya mga tugang ang dapat sa ng pagayonon ang kiray buda tabi ang mata na mapungay-pungay yan po mga tugang ang dapat natong gibuhon. Ika-35 taon mga tugang na selebrasyon kang EDSA People Power 1. Ano na? Iya man giraray. Inigayod na mga teenager ngon yan dahil man tamala 35 taon na kaagi. Magayod ni aram ni Angel si Angel 21 anyo. Puning mga duwa may digding pagiriba ay agri arog man ka. Ang garo na naman talaga yan. Adi, mga sumanangyari mga tugang sa People Power 1. Baka yung tabi Ate Angel alias Don Solweta. Adi, eh naman baga kayo diyan nagkatarandaan mo niyan. Kaya babalikan ta na lang tabi sa history mga tugang kantungkol sa EDSA. Yan, arami pa yan ni Ate Angelina Kwan na Kiambao. Uda ni yan Bossing Beda na Kiambao. Si Richard Gomez. Aramon paninda yan masyado. Medyo nasa katuig ang edad. Nasa tuig. O bueno. Bueno, ang tataramon sa programang Pinky On. Mga tataramon, ara mo daw ang gustong sabihon? Ang sa tuyang tataramon ngunya na hapon, mga tugang araragat. Araragat. Sige daw, Sige daw, Ano po mga tugang ang gustong sabihon kan tataramon na araragat? Mga tataramon, ara mo daw ang gustong sabihon? Nadangog na nindo yan? Tabi, Garo naman kulang ang nakasabot kang tataramo na ararag. Ano yan? Ano yan ining mga yaon sa barangay sa harayong lugar siguro diyan sa Bakakay Arab ini ni Ate Angel ni Ate Don Solweta. Kung anong araragat, kaming nagdarakula sa bulod arami yan. Mga tugang na gustong sabiyon kaya sige daw, paliwanagin daw nindo ako. Ano sabiyon tabi kang araragat? Sige daw. Nakaabot na nga nga Perseverance rover sa planet Mars. Pero bakit ang anti-COVID vaccine hindi pa nakakarating sa Pilipinas? Luminanding na lamang sa Mars. So pinadara mga tugang kang NASA
Buda Soyga pabagang pinadaraman sa China kaya naglanding na lamang sa Mars para mga tugang aramon kung ang Mars databi pwede mga tugang na maistaranin tawo. So vaccine day pa nagkakaabot o ilinga maabot da mga tugang sa vaccine mapunda kita kan vaccine roll out third quarter hanggang fourth quarter kan 2021. Bata sabi ni Presidente, garo talaga ngayon na inutana nga kita kan ibang nasyon na mga mayayaman. Are, nainutan da kita kan ibang nasyon mga tugang na mga mayayaman. May problema kita adi, Foxtrot Bravo adi. Alright. Aram nindo mga tugang kung ano tabian araragat. Ika Angel, aram mong araragat. Aram mo? Ika dan ano ini Arven aram mong araragat ko ni mo alam. Wala kang alam sa bata ng aki ini 23 anyos aday pang-aram. Ayan si Richard, may aram yan si Richard. Di mo aram? Ay sus kong mga aki ni maaragom na lamang. Ano? Paon yan sir sa bingwit pag Pag ano? tigpapaon sa bingwit. Ang araragat? Ano yan sir? Layog-layog, dadara ko lang. Sulayog-layog? Opo. Gapaon yan? Yes, sir. Yan, ano nagusubad ka yan? Malamang sir. Malay ko kung kulambutan o kasag na to sa talaga Hello? Hello, good afternoon po. Good afternoon. Araw mo ang araragat kung ano? Kuyahin, ang karakat magaso, nagrani sa ilog pagkabangki. Exactly. Oh. Tapos, sabi daw kang madurang, pag dakol da kay ito, grabe yung lang sira. Ano? Grabe daw ang sira. Ano sa dako? Dakol ang sira pag idakol ka ito? Ay, dako. Uy, bata yan bagan araragat. May kapilyuhan ugad iyan. Na-imagine mo kapilyuhan kang araragat? Na-imagine mo? Hindi ka kuya, yun ay kaon sa nagayad na kasi. Doda ko, na-experiencehan mo. Doda ko, sa totoo, sa na-experiencehan mo, adi, minaralag, baga, adi. Hindi ka hindi. Bata, baga, pag minaralag, ikaw baga kan sa balukag, so. Alat. Iyo Iyan baga nararagat? Natak nagbagaan pagpakayan ba ko? Ang araraga tabi kuya, puntraon mo yan, kagan mo yan, pikalunggay, duman sa silupin, duman sila na uulog-ulog. Iyo nga ni, iyan baga na ilaw, bumbilya? Di ba? Iyo. Dito rin, minasaramparak dyan ang mga araragat. Pero kung di mo buta kang kiilaw, kung saan talaga minadaralagan? Iyo nga ni. Oh, ano sa namatian mo? Pagkatuon. Bakit ko yun eh? Trawayan ka. Latosan pa ka dyan. Oh, salamat Salamat. Di ba? Yan Ang araragat mga tugang, nagluwas iyan. Tama si Ate Angel na Kiambao. Nagluwas tabi iyan, bauran. May araragat na dakula, may saraday. Yan. Ngunyang ko lang naaraman, ayan palang pigbabaon sa banwit. Grabe naman na. Pigkakaon babaon sa banwit. Susun makaon ka iyan, nasira. Garo nga maniwangon man yung kakaon ng tagay ko na. Di ba? Oh. Iyan po nagluluwa. Layog-layog iyan. Layog-layog. Pag haloy na siya, mga tugang, nagatakdag ka ng pakpak. Ha? Di ba? Nagatakdag ang pakpak. Kaya mga tugang, mailing mo, kadakol na pakpak dyan sa palibot. Kaya lang yung araragat na ini, pagdakulo na siya, may kapilyuhan yan. Minadaralagan iyan sa kwan, sa lawas ta. Minadaralagan nandiyan sa mga legs, pataas, etc. sa mga lawas ta. Nagsusurok yan. E paminsan, sige sang irikol-ikol kang nasurukan. Hello, good afternoon. Good afternoon. Na-experience mo, madam, sa araragat? Ang po tulig din sa first district of Nagdakulak, anraragat po. Ano ang apod? Anraragat. Anraragat.
Iyo po. Okay. Po, sir, na ano to, Saradit baga. Aha. Ito ang ano, mahangot, mabataw nito. Iyo, totoo, mahanguton talaga siya. Ito, tapos, at Karakula, dahil man po ito naglalaog. Itong Saradit na mahangot, ito minaralaog sa rudo. Latos tayo sa latos kang sarawayon. Latos kan. Kaya pag nagluto ka dahil magkalaog sa pagkaon. Yun ang God. Pag nagluluto ka baga ki kalunggay, Ay po. ay suday naririparo pati. Nagbangno ka man kayan, ang kalunggay may bangot ang aragat. Pero hirilingon iyan man ay sa kuhan sa gulay na tapaya, silingon yan. Ay, hilingon po. Pero pag tusaradit, pag-una mo, napasobra lang sa paminta. Ayun po, salamat. Salamat, tapaya. Yan na, di ba? Yan po ang satuyang tataramon, araragat. Mga tataramon. Ara mo daw ang gustong sabihon? Saro po siya mga tugang na insekto. Ang sa third district, first district pala, anraragat. Hello? Ano po? Yes, good afternoon. Aha. Yes. Ang ragatadi, mga tanga iyan. Tangang may pakpak. Kakegwang pakpak. Yes. Pero di man baga sa manay nangangagat ako. Pakpak, nalihan sila sa mga ilaw. Pero bakit di man nangangagat ini? Ang andragat baga, ayun ni bagang insektong ini, di man baga nangangagat? Mahangot. Iyo na nga ni an. Tanga man sa po iyan na nagkaklasing tanga, nagkakegwang, lalo kung palaw ng mga manura, nagkakegwang ng kaniyan si pakpak. Iyo baga, kaya baganugad, mariparo mo. Para mariparo mo na lang baganugad. Tunay na nga ang kanyang tanga. Iyo. Naragat na. Iyo po. Kaya baga, mariparo mo nugad, ang luong ni Mrs. mahangot na. Opo. Dahil sa araragat. Salamat Opo. Bye-bye. Yan. Okay na, nagkasarabutan na kita. Karinsektong yan. Mga tataramon. Ara mo daw ang gustong sabihon? Okay. Sige. Tagarin may mapartisipar pa. Hello, good afternoon. Hello. Yes. Ano? Ang andragat, alis aloy. Sain? Aloy baga? Aloy, suro na sa talaga, ano sa... Aloy? Ano ang English nga ni kang aloy? Aloy baga, kuya? Aram ko yan sa color puti. May puti, may itom. Yun ang gikalang kaya na andragat na an. Tapos pag ang aloy minapakpak, ang ragat na? ayun na po na. Ayan ang ko aram. Yan ang kulang sa kung karaman dyan. Pero, andragat. Ikaw talaga sa tilapia mo yaw. Kung tilapia mo tubad mo. Talaga? Pigakaon kitilapia pala niyan? Kadig sa bulod. Iyo pala, iyo mananggada. Salamat sa informasyon. Ang unyan ko lang naaraman yan. Yep, kuya. Salamat. Okay, thank you. Alright. Yan ko lang naaraman, Ang tilapia pala, paboritohon yan. Na, kuha na yan. Alam mo ang aloy, Junior? Aloy. So sa Tagalog, ang tagal. Ang tagal mo, baby girl. Aloy. Sa nga po kansa mo ya, aloy, iyan naman na, susakaho. Ano na English ka iyan? Foxtrot Bravo. Ano mo tawag in English ka na aloy, susakahoy baga na. Iyan mga tugang ang kausa, kung minala pa ang kahoy yun, di ba? Namagnaw ka man, ang kahoy, pag kinaputan mo, wala ng laman. Humo na. Mga tugang, taiistaran ka yan na aloy. Di ko aram kung anong Tagalog ka iyan. Buda ko na sa English iyan, mga tugang na aloy. Hello? Ano po? White ant? Ay naputol. Angel, tina ko dyan ki baterya, Angel. Okay, Kwan? Tina ko dyan ki charger. Naputol sa apo doon. Nawaraan sa baterya. Okay. Sabi ni Ma'am Gigi na binuyo, ano po nga niya tabi kan migo? Termites? Termites?
Termites? Termites ang yung mananggad termites. Pag una ko, napod kan so wood crumbs. Iba man? Ang crumbs baga ngayon, sa dagat yan na may sumay agat. So, sa dagat na may agat. Yan nga ang crumbs. Pagpulikat, nagkakaigwa kang crumbs. Mga pagalong kita ko niya na hapong kaoro. Okay na, okay na. Okay na kita yan, okay na. Okay na kita dyan, mga tugang sa tuya tabi na ano yan, sa tuya tabi na ururun mo yan. Okay na, tapos na na yan ta. Napahalaban naman sa ururun ta. Okay, o bueno. Alas 3:27 oras mga tugang sa Pilipinas. Dili po kita sa ay madali lang ta. May surat sa kuya ligdiun, dagong ganin do inio. Nako ako ini kasuhapon, susko, kairak man kay ni. Pero basta ko graray ta. Baka tabi pwede pa ini. Kunda ina di sorry po ha. O sabi digdi public service announcement. Ngunyang ko lang ini na nako atabi. Mahibugong kaya ang papel ko sa table. Sorry tabi ano. Sabi digdi ako po si Daniel Banyes kan purok uno barrio Bakakay Albay. Nangangapudan po ako sa tao asin sa mga ahensya kan gobyerno na matabangan po ako sa sakong problema. Enot po may urig akong ipabakal na patining 13 pedaso. Nasa timbang na 60 hanggang 80 kilos. Ano sabihin Junior kang urig na fattening? Nagtataba? Matabang urig? Ano sabihin nga? Hindi ko kabisado niya. May urig nga niya akong fattening 13 na pedaso. 60 to 80 years old, 80 kilos. Ano fattening? Subiik. Pero Darakula na. Kung sa manok, tarina. Ayan, okay. Wala siyang urig, 13. Hindi ko napabakal na ini ni Daniel na Banyes. 60 to 80 kilos. Masirabong paglitsyon nun inigayon, ano? Ano, araw ka na? Sabi niya, ini po ipapabakal ko para sa pagpa-operar kambitis ko. Ay, sus ko, kairak man kaini. 2 taon na po kang matapos ako na mga aksidente, luwas pa po ang lang sa bitis ko. Sa taas kidiit, kang buko-buko. Nangangapudan po ako kung sisay man may bistado may aram na ospital na igwang plastic surgeon, kung pwede tabi, digdi sana sa Bicol para ipakonsulta ang bitis ko. Natapos na plastic surgery ang surgeon ang kaipuan mo. Siguro maghapot ka po dyan sa Esteves. Sa Esteves, takol ng mga practicing doctors dyan, Esteves Hospital. Buda tabi dyan sa, saan mga doktor, mga hospital? Sa Albay Doctors, diba? Dyan sa UST. Maghapot ka po dyan gayo. Di po akong aram na plastic surgery surgeon. Kung ang kaipuhan mo iyan, para po makapagpakonsulta ako sa bitis ko. Anang nga po Daniel B. Banyes. May number siya digdi o. 0920-7166-429. 0920-7166-429. May mga urig. Adi ko aram kung baka gusto nung bakalon sa urig o baka napabakal na ini, na urig na ini. Ni Mr. Daniel Banyes. Pasensya ka na tabi, sir. Kansarong aldaw ini. Naku, ang ngunyang ko palang na, saan lamis ako, kaya kadako na papel junior. Kaya na open ko ngunyan, tabi, may 13 na siyang pidasong urig, 60 to 80 kilos, baka po interesado ko magbakal. Ade, yan tabi yan. Mga tugang Buda, baka may mga midbid ka mo tabi na plastic surgeon dyan.
Baka po pwede kitang makatabang na magtawakin. Ay, Madam Gigi, Binoyo, ikaw katabi, Madam Gigi, kimitbid na plastic surgery expert para dyan sa kuwan na yan. Taon niyo, manang kapal. Ano? Na-aksidente na siya. Luwasan to lang yun hanggang ngunyan. Pangyari, ano? Grabe talaga, isus ko. Kaya rakman talaga kan tao na aksidente. Mga tugang, kaya iyan tabian sa tuya ngunya na problema. Oho, oy madali lang ta, may text digdi. Madali lang ha, may text madali lang. Love story sa Pinky on mo, baby. May nag-text digdi, Ate Angel. Danguga daw tabi ni, baka pwede mong matabangan ini. Ay, sus ko, madali lang ta. Ay, madali. Napindot ko, Ay, ito. Dear Mr. M, Dear Mr. M, ako po ay aaminin ko isang LGBT. Naguguluhan hanggang sa ngayon. Dahil po nagkaroon ako ng relasyon sa isang lalaki at sa isang babae. Ay, matibayong ka. Matibay. Ang karelasyon niya sarong lalaki, sarong babayi. Di ba kuman siya? Ano nga po sa iya? Ano nga po pag-arog ka ini? Pag ngaya. Bako ka man tunay na, may apod yan eh. May apod sa, pwede sa lalaki, pwede sa babayi. Na gusto ko na pong mag-asawa dahil apo ay kay nasa 29 years na. Hindi ko po alam kung ano ang gusto kong mapangasawa. Ito bang lalaki na hindi alam ng girlfriend ko na kaming dalawa na isang basketball player sa aming lugar? O itong babae na mag-iisang taon na po ang aming relasyon? Na nandoon sa Makati, hindi makauwi dahil po sa COVID, pero palaging nag-uusap kami sa pamamagitan ng virtual. Halos pareho ko silang mahal. At kapag kasama ko ang babae, noon, bago mag-pandemic, masayang-masaya kami. Ngayong paminsang kasama ko naman ang lalaki, masayang-masaya pa rin ako. Nagagastuhan na rin ako. Nagagastuhan na rin ako sa kanya dahil demanding. Nagpabili nga ng sapatos sa LCC. Salbata naman na. Grabe man. Mukhayatang namumulubi ako dito sa boyfriend ko. Pero po, masaya naman. Alam ko namang hindi magiging kami habang panahon. Sa ngayon po, may patuloy ang aming relasyon. Pero gusto ko lang pong sabihin po sa inyo na hindi po ako nagpa-practice. Kung di po, masaya lang kaming magkasama. Day kang practice. Ayos manika na. Ang takot ko po dahil nagbanta ang boyfriend ko na kung siya daw ay hindi ko napapansinin, kakausapin niya ang girlfriend niya ko at kakausapin niya ang girlfriend ko at sasabihin ako ay ganito. Kaya daw dapat akong layuan ng babaeng iyon.
Natakot po ako dahil sa kanyang banta na yon. Hindi ko po talaga alam ang aking gagawin. Mahal na mahal ko rin ang babae. Nadataga dito sa barangay namin at nagtatrabaho sa Makati. Isa po siyang kasambahay doon pero hindi ko ikinakahiya ang kanyang trabaho. At ako naman nagtatrabaho sa isang fast food chain dito po sa bayan, sa lungsod ng Tabaco. Tawagin mo na lang akong lalaking naguguluhan. Love story sa Pinky on My Baby. Ara mo, Noy, unang isipon mo. Number 1, gara imposible na pareho mo sindang namumutan. Ang saro ng gadyan, pinakamatimbang sa imo. Yo. Ako, inirerespeto ko tabi ang sa imong feelings. Ikatabi, gusto sabihon ka John, siya tabi John, double blade, kwan siya, silahis, educational supply, member siya ng Silahis Educational Supply. Tapos B, ikabi, ang apod sa imo, sa mga baga, bisexual, tama ba ang apod yan, Arden? Tama. Yung nga po, tama ka po ngayon dyan. Di ba? Now, arog kay ni Migo, nag-text ka sa kuya, naghagad kang advice. Pero ulitong ko respetado ko ang sa indong mga feelings. De ako ki man na kwan sa endota. Iyan ang pamati nindo kinakay po na respetohon sa lambang sa kanlambang saro. Di ba? Iyan ang pagkatawo mo. Sisay man akong maghusga kang pagkatawo mo. As hindi akong puder na husgahan ka sa imong pagkatawo, tayan ang namamatean mo. Habog kong maging judgmental sa imo. Okay, now. Pero naghahagad ka sa kuya aki opinion kung anong gigibuhon mo. Arog kay ni Noy. Arog kay ni gusto mo na mag-agom ba ko? Gusto mo na mag-agom? Ang tawag nga dyan, pwede sa babae at pwede sa lalaki, double blade. Double blade manangga. So, pa turot ang birik baga, ano po kayo sabi ko? Balisong. Double blade. Bago man siya tumbatindog, Bago man siya tumbatindog. Paminsan nakatumba, paminsan nakatindog. Iba man ito. Araw kayo ni tabi. Noy, nagkusog-kusog ang radyo, Noy. Oy. Kusog-kusogan ni ang radyo ni, kusog-kusogon mo. Kusog-kusogon mo ang radyo. Yun na. Yeah. Baka man nagiging pagkatanong mo, yung pagkagulpi ha. Yung araw ka niya. Pigahapot mo ako kung ano opinion ko, gusto mo nang mag-agaw. Diyan ta kasusundan. Yo. Ini, opinion ko nasa sa mo kung sunodon mo. Ang pagiging arogsi mo, Noy, nabubulong, nakokontrol, ang pamati yun. Just concentrate, tabi, and believe in yourself and someone to learn to. You'll never be alone. Maniwala ka sa diri mo na lalaki ka. Igwa akong mga kamidbid, sa mga may kamidbid ako, sa mga miyembros baga kang Courage Philippines, so apostolado, mga apostol sa mga nag-apostolate tabi sa third sex na recognized kang CBCP. Nagdirig din sa Legazpi ito. Nagkaurong ko nga na ito paminsan. Ang emosyon na yan, di mo naman mabago. Pero tabi, pwede mo iyang gibuhon sa pagkontrol sa sadiri mo.
asin sa pag-concentrate mo, sa pagsabot mo sa sadiri mo, na sa oras na ikami na hampang sa salming, noy, umampang ka sa salming, hubaon mo ang gabos mong bado, ano na iling mo? Junior, ano na iling mo? Iyan na nailing mong iyan, sinyal nin pagiging lalaki. Regardless kung ano ang feeling mo, ang nahiling mo, sinyal. Simbolo nin pagiging lalaki. Susugan ko na advice ko si mo. Kung gusto mong mag-agom, sa Pilipinas, dahil marekognisado sa simbahan, asin sa civil court o civil marriage, ang lalaki sa lalaki. Kung gusto mo mag-agom, ang rekomendasyon ko sa imo, subabayi na yaon sa Makati ang pag-agumon mo. Bakuyo, Junior. Dito, ang pwede na maghaluyan ka mo, kumbaga regular man ang sa indong hilingan na dawa. Ito ang pag-agumon mo. Ano ang obheto kan pag-agom? Natatakaipuan tang mag-agom. Sabi ka ito kang nasa college kami, kang professor may, garo high school ako, ang obheto nga kang pag-agom para sa reproduction. As in, para sa pag-ibahan ng babae asin lalaki sa kinabanay ni. Tangani kit ka mo maging sarong pamilya. Maging sarong pamilya. Kaya, sa batas, nyato ngon yan sa Diyos, sa pagsunod kan sa tuyang simbahan, ang mag-agom lalaki asin babae. Di pa kitang pagbaba ko hanggang ngon yan. Kaya suggestion ko sa imo, kung kaya mo yan, so babae ang pag-agumon mo. Now, paano mo i-deal ito, ilalabanan itong patakot sa imo kan lalaki? Noy, iyan na lalaki nga, iwasan mo na iyan ni, tagar piga-blackmail ka, bako marahin at ito nin tao. Tama, Junior? Pigba-blackmail ka, kung dahil mo itong hagad niya, isusumbong ka sa girlfriend mo, bako maray nagibunin tao. Pigba-blackmail ka, kayan. Pigba-blackmail ka, kayan. Yo, duro distansyahin na iyan. And kung makaabot man sa girlfriend mo, yan, iyan ang oras para magpaliwanag yan. Bahala ka na kung paano mo ipaliwanag yan. Ang importante, nagkakaminuutan ka mo kang girlfriend mo. Panahon na, nekad mo man sa dalan. Lakaw. Pasiring sa dalan nan sa imong kaulding hands, babayi. Nasasabutan mo ang gusto kong sabiyon. Nasasabutan mo daw, tabi, ang gusto kong sabihin. Opo, nasasabutan niya mo. Iyan ang pinaka-the best. Ngani na, makuha mong hanap mo na sa plano mong mag-agom. Sure ka? Very sure ako ka iyan pag-araw ka ng uroron. Iya po. Oras, 3:39. An oras hatod sa Indokang. Kang ano? Hatod kang ano? Kang ano? Coffee Mate Original. Coffee Mate pala. Bring out the best in your coffee. Coffee Mate Maxvit. Sa Maxvit, nakatres ka. Usap tayo sa Facebook ng Maxvit. Alaxan FR. Alaxan FR ay ibuprofen and paracetamol. Alaxan FR. Panalo sa bilis. Panalo sa laban. Alaxan FR. Maggie Supreme Sarap. Going Supreme Sarap ang bawat lutuin. Bear Brand Powdered Milk Drink. Bear Brand Powdered Milk Drink. Tibay mas abot kaya na. Mag Bear Brand araw-araw. Rexidol Forte. Lakas banat sa apat. Dakol gibuhon? Take Farex Vitamin B1, B6, B12. Tabanganing malikayan ang pangangalambre asin pagkabublay kan isip. Kapag busy, Farex Vitamin B1, B6, B12 oral daw. If symptoms persist, consult your doctor. Wow! May bago na sa Nido Junior para sa 1 to 3 years old. Igwang bagong hitsura, bagong formula. Puan 97 pesos lang. Suggested retail price. Nido Junior. The use of milk supplements must only be upon the advice of a health professional. The unnecessary and improper use of this product may be dangerous to your child's health. Per EO 51CA number 172 series of 2019. Bring out the best in your coffee with Coffee Mate. Now in a 9-gram sachet,
sakto kada timpla. May creamy goodness na bumabalot sa bibig. From the first sip to the last drop. Experience the creaminess of Coffee Mate 9 grams today. Nestogen 3 para kay chikiting 1 to 3 years old. May 1.8 kilogram big pack. Good for 56 servings sa halagang 13.93 pesos SRP per glass. Available in supermarkets and drugstores nationwide. Nestogen 3. The use of milk supplements must only be upon the advice of health professionals. The unnecessary and improper use of this product may be dangerous to your child's health. Panasonic and Willie & Sons is committed to create a better life and a better world, continuously contributing to the evolution of society and to the happiness of people. Provides trending product and services for a wide range energy-efficient home appliances such as LED TV, inverter series refrigerators, audio and video systems, DC inverter electric fans, and all kind of washing machine products. Also with premier nanotechnology that can keep the air purified in your home clean and fresh 24/7 for Panasonic premium air conditioner products. Hurry! Visit us at any nearest Willie & Sons stores or message us at our Facebook page and choose your Panasonic home appliances that suits your lifestyle. At Willie & Sons and Panasonic, we make things together. Challenging kan panahon mo niyan, Madi. Challenging ang panahon. Mas masakit mag-budget. Masakit talaga mag-budget. Maringani na may doble ang savings. Doble ang savings? Iyo, doble ang savings sa New Milo Twin Pack Promo. New Milo Twin Pack Promo? Busog sa milk, cocoa, as in energy-releasing nutrients, as in save 2 pesos sa kada twin pack. Save 2 pesos? Gana! Bakal na kita? Bakal na kita ni New Milo Twin Pack. Bagong Milo Twin Pack Promo. Save 2 pesos versus suggested retail price of Milo 24-gram sachet. Promo runs from March 1, 2020 to June 30, 2021. Per DOH FDA CFR permit number 0114 series of 2020. Bear Brand Junior. Para sa 1 to 3 years old. May new formula. 65 pesos lang ang suggested retail price ng 150-gram pack. The use of milk supplements must only be upon the advice of a health professional. Ang paggamit ng gatas na ito ay dapat sangayon sa payo ng doktor o health professional. Per IACEO 51CA number 072 series of 2020. Bagong kasal? Nakaka-pressure magluto? Buti na lang, meron ng bagong Supreme na diskarte sa kusina. Introducing Maggie's first ever all-in-one cooking sauce. New Maggie Supreme Sarap. May pinagsamang sarap ng soy, oyster, onion, garlic at karne. New Maggie Supreme Sarap. All-in-one cooking sauce. Mapa-adobo, ginisa o pansit, ginagawang Supreme ang sarap, kaya Supreme ang saya. Ano pang hinihintay nyo? Subukan na ang new Maggie Supreme Sarap. All-in-one cooking sauce. Maggie Supreme Sarap. Going Supreme Sarap ang bawat lutuin. Para hayon, pag ang kababaehan, igwaman na itabang, digdi sa barangay. Salamat Condy Congressman Fernando Didi Cabredo na kami. Inibo niyang produktibo, Diyos mabalos man sa imo. Kami ang mga kababaehang ibig sa barangay San Jose, Ginubatan, Albay. Iyo ini ang Taranuman Project ni Congressman Fernando Didi Cabredo. Wow! May bago na sa Nido Junior para sa 1 to 3 years old. Igwang bagong hitsura, bagong formula. Puan 97 pesos lang. Suggested retail price. Nido Junior. The use of milk supplements must only be upon the advice of a health professional. The unnecessary and improper use of this product may be dangerous to your child's health. Per EO 51CA number 172 series of 2019. Nestogen 3. Para kay chikiting 1 to 3 years old. May 1.8 kilogram big pack. Good for 56 servings sa halagang 13.93 pesos SRP per glass. Available in supermarkets and drugstores nationwide. Nestogen 3. The use of milk supplements must only be upon the advice of health professionals. The unnecessary and improper use of this product may be dangerous to your child's health. Tara na, sabay ka na. Tara na, saan ka ba pupunta? Maraming mabibili sa presyong abot kaya. Huwag magalinlangan, huwag mag-isip. Shopping need not be expensive. Yashano Mall. Yashano Mall. Yashano. Challenging kan panahon mo niyan, Madi. Challenging ang panahon. Mas masakit mag-budget. Masakit talaga mag-budget. Maringani na may doble ang savings. Doble ang savings? Iyo, doble ang savings sa New Milo Twin Pack Promo. New Milo Twin Pack Promo? Busog sa milk, cocoa, as in energy-releasing nutrients, as in save 2 pesos sa kada twin pack. Save 2 pesos? Gana! Bakal na kita? Bakal na kita ni New Milo Twin Pack. Bagong Milo Twin Pack Promo. Save 2 pesos versus suggested retail price of Milo 24-gram sachet. Promo runs from March 1, 2020 to June 30,
2021. Per DOH FDA CFR permit number 0114 series of 2020. Coronavirus ba ang hadlang sa pag-aaral ninyo? Andito na ang Southern Luzon Technological College Foundation Incorporated ay gumawa ng hakbang ng mga gustong mag-aral sa junior, senior high school at kolehiyo. Ang SLTCFI ay handang umagapay sa mga mag-aaral upang may pagpatuloy ang kanilang pag-aaral at pagharap sa new normal o sa makabagong panahon na ating kinakaharap. Sila ay nag-o-offer ng flexible blended learning o online or offline/modular classes. Kung may sapat na gadget o may maayos na internet connection, maaari niyang piliin ang online classes. At kung ang estudyante naman ay walang sapat na gadget at walang maayos na internet connection, maaari niyang piliin ang offline/modular classes. Sa ganitong paraan, malaki ang matitipid ng mga magulang, wala na silang iisipin na pamasahe, baon at iba pa na kinakailangan. Ngayon, mas magagabayan palalo ng mga magulang ang kanilang mga anak at higit sa lahat, masisiguradong mapaprotektahan pa sila sa mga pwedeng masagap sa labas tulad ng COVID-19. SLTCFI course offered junior high school, grade 7 to grade 10, senior high school, grade 11 to grade 12 with academic track, STEM, GAS, ABM, and HUMSS. College, Bachelor of Secondary Education, majors in English, Mathematics, and Filipino, Bachelor of Technical Vocational Teacher Education Program, Bachelor of Science in Business Administration, major in Human Resource Development Management, major in Business Process Service Management, and major in Financial Management, Bachelor of Tourism Management, Bachelor of Science in Computer Science, Bachelor of Science in Information System, Associate in Computer Technology. What are you waiting for? Enroll now in our online registration. Visit www.sltcfi.com/ENROL. And for more information, please contact us at 0977-147-3488. Basta SL, wow! Just na lang ang Bear Brand swak? Oo! Pero ang tibay, di nagbago! I got my tibay! Just na lang! Just na lang ngayon ang Bear Brand swak! Araw-araw na ang tibay mo! Just na lang ang Bear Brand swak! Araw-arawin mo ang tibay! I got my tibay! Just na lang! Just na lang ngayon ang Bear Brand swak! Bear Brand Swak, 100% vitamin C, iron, and zinc sa halagang Just pesos na lang mga moms! Bear Brand Swak, just pesos lang. Tibay refers to 100% vitamin C, iron, and zinc together with 3 balanced meals a day. 10 pesos is the suggested promo price. Promo runs from January 1, 2021 to March 31, 2021 per DOH FDA CFR permit number 1118 series of 2020. This product is not suited for infant feeding and is not a breast milk substitute. Siguraduhon na nagsusunod kita asinan mga tawong nakapalibot sa satuya sa tamang respiratory hygiene. Buot sabihon, ang pagtakop kan ngimot, asin dungo gamit ang laog kan siko o braso kung maabo o hatsing. Mantang tulos man ay tapok sa basurahan na may takop, ang tissue na ginamit, asin maghugas din kamot kung ang sarong tawo minaabo o hatsing. Minatalsik ang saradit na droplet na posibleng may darang virus. Kaya ugaliun ang pagtakop kan ngimot. Mag-abo o hatsing gamit ang satuyang braso o tissue asin bakoan sa tuyang kamot. Sa siring na paagi, malilikayan ang paglakop kan virus asin mikrobyo sa satuyang mga kamot asin maiiwasan ang paglipat kan kontaminadong droplet o virus sa ibang tawo asin bagay. Ang COVID tip na ini hatod sa Indo ni Congressman Alfred Apid de los Santos of Ang Probinsyano Party List. Alright, sandali lang ha, may doktor. Okay. May nag-text digdi. Mga tugang, sabi kan sa tuyang texter, madali lang ha. Sabi ni Foxtrot Bravo, para naman sa kwanta sa texter teka sa bago, sa mismo ngayang sitwasyon niya, tinatawanan niya nindo na nakulang problema. Male and male relationship nga niya is wrong. By law, by nature, by religion. Yan. Sabi ni Foxtrot Bravo. Okay? Sabi man kansaro, hinuba niya gabos niyang bado, nahiling niya sa simbolukan pagkalalaki niya, tapos sumuriyaw siya. Sarabayon ka. Desay mo? Dahil kabasaw ng text mo. Okay, sabi kansaro tang texter, sa Albay, doctors, tabi si Dr. Clerigo, tama ba ito? Sandali lang ha.
Dr. Clerigo Orthopedic Doctor, kada Webes ang clinic sa Albay Doctors Hospital. Yan. Sige po, pwede ito. Pwede manangga dito na makatabang naman sa layer. Orto po ang kaipuhan niya. Pakias na lang po sa UST Hospital kung yaon po si Dr. Martinez. O kadakol pa lang kang pwede. UST Hospital database si Dr. Martinez. Pwede mo tabing dumanon. Okay? Si Dr. Ricardo Isip, Clinic Nirgaisano. Ay, iba man tabing surgeon si Dr. Rick. Plastic surgery po. So, sa kuwan po siya, mga sa pandok, di ba? Sa pandok mo, papagwapuon niya. Breast enhancement, di ba? Mga arog kayan. Bako orto, bako tabi, sa to lang. Si Dr. Rick Isip. Iya po, sa kuwan siya, bibig ko po si Dr. Rick. Duman siya sa piga-apod na mga pampagayon. Okay? O bueno. Okay. O sige, digin na muna kita sa mahiwagang tanog. May health tips kita sa amin na abuton ini. Sa pag-istoryahan tam pagkaon ki yan pala yun na ugbos bayawas. Pwede pala kaunon yan. Pwede pala iyan na pakalakagaambo na inamon. Anugbos bayawas. Yan kanyang ugbos bayawas na experience yan ko. Ang kahit kanyang kami sa barangay, sa Bulod. Sa Salog, Junior. Sa Salog. Pinasapa kami kang gurang kiugbos bayawas. Pinasapa kami. Pagkatapos, igaluhan mi kisarong kaha na Rosalina. Ay bako nga niya, Rosalina no, yung pigamit ko. Ano nga niya ko po? Valenzuela nga niya. Valenzuela pala. Sigarilyo ba ka na daikikuan? Daing filter sa sigarilyo. Tawag sarong kahang Rosalina. Ay, bako nga niya ako Rosalina nga noy. Ano nga niya ko po? Valenzuela nga niya. Iyos din ako ko. Sanggatos pesos na tumatagingting sa mahiwagang tanog. Ulit. Ano po ang tanog? Sandali lang. Good afternoon. Hello? Hello? Yes. Ano po ang tanog? Warang grasa. Ano po? Gate na warang grasa. Ano ba yun? Bye-bye. Hello? Good afternoon. Good afternoon. Ano po ang tanog? Hindi mo ka Ano po? pinto. Ha? Pinto. Pinto. Natawag tanog sa pinto. Pigbukas at tunog. Sala? See you go, but have a good time. Sala boy, sala pulin. Garo day na makukuha dyan. Di makuha ini. Duda ko di makukuha ining tanog na ini. Duda ko, di makuha ang tanog na ini. Hello, good afternoon. Good afternoon, Ray. Yes, sir. Ano po ang tanog? Bakod lamang, Ray. Sige na, amigo. Kuya nito, Ray. Bangko na piguyod ng salog tiles. Bangko na ginuyod ng salog tiles. Oo. Sure ka? Sigurado ako, itapay ba rin ang premium? Taga sa Bininis. Sure ka? Sure, very sure. See you go. Arog ka ini. Alam mo kung nata nagtanog. Upuan na bakal na piguyod sala. Microphone po na pig-ayos sala. Piguyod na steel chair sa tiles mali. Kaya makusugod-subot ka itong tagasagpon, ginuyod nga yaman ang aso.
Iyo, pwede po, Klo. Okay. Okay, sandali lang. Hello, good afternoon. Ray, Yes. matrugirara ko rin. Sige na, amigo. Ako yan rin tabi, lamis ang ligoyan sa marangkot na salog. Lamis ang ginuyod sa maragkot na salog. Oo. Ano ko ito ang tanog? Nag-rock ba ka rin? Sugari ba kami nangilo ang ngipon na di? Makulo ko magasapat. Mangilon ngaya. Ha? Mangilo, pagiguyod. Mangilo ka na eh. Oh. Migo? Sigurado na rin? Ha? Sigurado na naman. Sala pa. Awinda. Uy, arog tawan ta kamungklo. Tawan ta kamungklo. Di po duman mga tugang kiginuyod, Junior. Wala, anong Tagalog kang ginuyod? Wala pong ginuyod doon. Anong Tagalog? Hinila. Wala pong hinila doon. Sabi kan sa kuyang barkadang doktora na ka-friend ko sa Facebook, PNR train. Dok, kodoton ta kanyan, Dok. Sala, Dok. Busina kan gari man ang gadiyo, no? Gari man ang gad busina kan PNR train. Hello? Hello? Yes. Ito sir, ito, bako baga, pagpaito kang kab niya, nagtanong. Bakho. Ayo po. Pigpaito. Nagpataririk baga ito kab, ito panghaldok, nagragot. Okay. Okay. Sure ka? Di po. Actually, tama ka sa pagsimbag mong daipo. Sala ka talaga. Bye. Bye. Araw ka ini. Tawan ta ka mong klo. Dahil dumang kiginoyo John. Saro pong bagay na tuminanog sa paaginin kamot. Iyan day pangani. Ano nang dimalastang. Dok. Day ko apelyidoan si Dok. Dok. Saro tabi Dok na tanog. Sarong bagay na tuminanog sa paagi po nin kamot. Pag-upo sa upuan ako, so nagtanog pagsandal. Nyan! Gari huro-haranin na duman, ang ginibo para sa tumanog. Pero bako po ito. Iya po. Iya po ito. Huro-haranin na duman, may ginibo siya para po magtanog. Hello? Hello? Yes? Ano po? Ano po? Ha? May nagukod na kang kasubago. Oh, sala. Oh, baba. Sukod ka sa bago, gate ng maragkot. Ano, aram mo yung sabihin kang maragkot? Ang maragkot, kabaliktadan. Kang tatara mo na mahalnas. Rough. Ang rough baga ba ko so kanta na pag-ibo sa ko ni Father. Sabi ba sa ko ni Father, Buron. Father Marlon, mo rin pa ngayon may gumagrap ka. Rough nga. Hello? Hello. Yes. Hinapros na plastic. Ano? Hinapros plastic. Hinapros na plastic? Kan kamot. Sala. Pero ang ano ko niya Junior, haranin na sa katotohanan, hinapros ito talaga sa paaginin kamot. Ang hapot na lang, ano ang hinapros para tumanog? Yan, okay? Father Alray, maray na hapon tabi sa imo, partner.
Nag-bowling nga niya. Gani man ang gadi, ano? So, nagkaturumbang bulilyo, nag-bowling. Sala, padre. Tuminanog siya sa paaginin paghapros nin kamot. Hello? Hello po, good afternoon. Good afternoon, ma'am. Ano po yan, swing? Ha? The swing. Swing? So, bigyan na ka mga aki. Tapos So pigatabyon kan mga aki. iyo po. Sinabi ng kamot nga ni. Ang nagpatanong. Sa bagay, ang swing pala, bigotula ki kamot ano. Iba na po. Matalion ka man, matalion ka. Okay. Sala. Goodbye! Bye-bye. Nadali kita ka ito, ha. Alas 4 na. Yaw na si Kuya nung dawal. Masupog. Bata kuha na eh. Maparam na kita dyan. So, sa tuyang team song dyan dyan. Matamali ako sa internet ko. Okay na po. Tama na. Alas 4 na. Nagita na ko ni Kagawad nung dawal. Hinapros na kamot sa lamesa. Mali. Lamesa hinapros. Mali. Kamot na hinapros sa bakal. Mali. Shelf binuksan. Sala. Gari, stoy. Kamot. Mag-imagine ka mo dyan sa arong nindo. Saga na. Ano? Mag-imagine ka mo dyan sa arong nindo. Anong mga bagay-bagay na masapnot? Tama, Junior? Masapnot. Kay puhan ang sarong bagay maging masapnot para po mga tugang magtanog. Paghihapros, ninkamot. Iya po. Tampakaaram ko, Junior, pagbako man siya masapnot, dahil man nagtatanog. Tama? Oh. Kadaglan po mga tugang sa minatanog, pag masapnot. Pero pagbako siyang masapnot, dahil man po siya nagtatanog, kigari maragkot. Saga naman. Okay. Ito na tapos sa mga health tips niya itong niya na hapon tungkol sa mga dahon-dahon. Salamat po kasi ng pagantabay. Tapos na ang programa. God bless us all. GB us all. Goodbye. Mabuhay. I feel that way still. Sometimes we took the hard. Wow! May bago na sa Nido Junior para sa 1 to 3 years old. Igwang bakong hitsura, bakong formula. Puan 97 pesos lang. Suggested retail price. Nido Junior. The use of milk supplements must only be upon the advice of a health professional. The unnecessary and improper use of this product may be dangerous to your child's health. Per EO 51 CA number 172 series of 2019.